So, para maging pink na talaga siya, ito yung gagamitin ko dito para hindi naman siya super light pink. Meron din siyang design
So, ito lang yung gagawin ko. Wala lagay ko dito. Actually, sa ginagamit ko sa CR sa floor. Pero mas bet ko siya kasi para kahit matapunan ng tubig yung aking table, hindi siya. Kasi waterproof to. Kahit matapunan siya, matapunan ng tubig, hindi siya masisira. So, wait. So, ayan ang aking DIY vanity mirror. Ayan. Siguro, check up. Hawakan mo to. Ayan. Ano pong lagay ko, doktor? Ito po yung kanya. Doctor said. Wow, so cute. May monitor ba? Ang cute. Ha? Open natin to. Open. Open natin to. Ilagay natin dito. Ilagay natin dito sa ating and it's So many people. Of course, it's Sunday.